Welcome to Matmat Toy Review. Ngayon po ay lalaroin ni Matmat ang kanya mga laruan. Okay, Mat. Simulan mo na ang paglalaro. Jasmine. Tinuturuan niya mag-ano. Reviewin mo kasi. Ikaw ang mag-aakot sa hirapan. Nipis! Sabi mo ulit. Bakit kayo?Uludo yung kanyang laruan. Saan? Kunin mo nga. Saan? Nasaan ang hulog? Nay, ano po yung merienda niyo, Nay? Hello?
Dito may sigurado ng customer. Nay! Ayaw ka magbili, Nay! Wala. Di tayo pinagbentahan nun ni Nanay ng ano, ng banana Q. Sige, tuloy lang tayo sa mat-mat pa review. Ayan ito, mayroon naman tayo pang banana Q. Oh, Sam! Itong laruan ni Matt, i-banana Q mo muna. Nang ano ka din kape. So ayun mga katol, what's up? Pasensya na kayo kung matagal ako ngayon makapag-upload at hindi ko pa natatapos yung huli kong in-upload. Wala pa yung part 2. Wala ko cellphone. Kasi wala tayong cellphone ngayon eh. 2 beses tayo nag-apply sa home credit pero hindi tayo naprobahan. Hindi natin malaman kung ano bang standard ang hinihingi nila. Oh, yan. Mat, okay na ba ang toy review mo? Oh, Mat, pakita mo yung laro mo sa sala. Barilin mo sila. Barilin mo sila. Baka makatama ka ng ligo na bala. Ito dyan, dito lang. Sa babala ang ano ha. Barilahat, baka makatama ng ligo na bala eh. Nakakaawa. O, karera, Mat. Okay, Mat. Ha? Andar na. Sige kaya ko yun. Jeff! Oh, may isang mama rin dito naggaganyan oh. Nagaya yung ano. Dito, Jeff? Higa din po yan. O, kalala kayo ni, ano, kuya. Andres. Kaya kayo ni kuya. Hindi na kayo pihit oh. Ito oh. Hindi mo nakaalis eh. So yan mga tol, makikita nyo yung katawan ko oh. Machong macho oh. Dito po muna matatapos ang ating vlog. Dito din. Dito po muna matatapos ang ating vlog mga katol. Abangan nyo mga susunod na video pa. Pag ako may cellphone na. Kaya home credit, ano na?